Ayan mga kasinag, magpapakarga muna tayo. Papainumin natin ang ating alaga. Pagasolin na tayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, tayo arangkada na ulit. Pasok tayo sa tanin. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Ayan. Dito tayo sa ang tawag din ng lugar na ito. Ha? Ayan mga kasinag, andito na tayo sa destinasyon na ating pinuntahan. Ewan ko kung anong lugar to. Ayan. Dera. Dera pala ito, Dera. Dera ano yan? Naip o maya malalaman natin yan. Ayan. Andito na tayo sa parking. Parking tayo. Hanap ako na. Naghahanap lang si Tito ng parking ticket. Kailangan, kasi dito pag magpa-parking ka, kailangan meron kang parking ticket. Naghahanap pa rin siya mga kasinag. Antayin natin, hindi natin pwedeng iwanan to. May nagpipishing mga kasinag. Oh, nakahuli. Mga kasinag, oh, nakahuli siya, oh. Hindi ko lang alam kung kabayan yan, ha. Panoorin natin, ha. Namimingwit siya, oh. Kabayan or ibang lahi. Mamaya mga kasi nagkalapitan natin yan. Titingnan natin yung kanyang mga nahuli. Kasi ang, andyan na. Kasi nakakuha na siya ng parking ticket. Ayan mga kasinag, andito tayo. Ayan. May namimingwit dito. Ayan, si kabayan, namimingwit siya. Sir, marami ng huli. Konti lang. Hindi pala bawal na rito? Hindi. Kasi dati may nanghuli ngayon, wala na. Dito pala ako dadayo sa sunod. Ayan, mga Jason, kasinag. sa sunod tayo dito. Ang daming isda, oh. Ayun, oh, maliit. Nabibingwit ako dyan, makikingit tayo. Dala niyo yung pamingwit niyo? Magtatry lang. Araw-araw kayo nandito, sir? Oo. Umuwi na ako, last minute eh. Taga saan kayo, sir, sa atin? Unang-unang. Binangonan? Masal. Binangonan.
Yan, tingnan natin mga kasinag. Kahuli yata siya. Ayan lang ay isang ganito. Dami dito na. Tingnan natin mga kasinag kanyang huli. Anong isda yan? Anong isda yan? Yan yung huli niya mga kasinag. Puro ganda rito eh. Sariwang sariwa. Wala panahon. Oo. Hindi naman danggit, minsan bangus. Nauwi na, nakilipin niya. Laki ng mga nila mga kasinag. Oh. Ang daming isda oh. Ang daming isda oh, maliit lang. Dami ka. Ang ganda ba? Ayan mga kasinag, tingnan natin kanyang huli. Tingnan natin ang huli ni Kabayan. Oh. Ayaw ba? Walang ko na to eh. Sumibad pa rin. Talagang. Bumalik ko pa, pinakita. Ang daming isda oh. Nakita yung mga kasinag oh. Oh, ang daming isda. Ayan mga kasinag oh. Ayun oh. Ang daming isda. Mga bangos siguro yan mga kasinag. Ito yung bangka nila oh. Ang ganda dito mga kasinag. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar na ito. Ang daming isda oh. Ang daming bangus. Maliliit. Ayun oh. Ayun. Bangus pa yan? Oo. Oh. Ang dami oh. Similyan mo. Ay mga kasinag oh. Ang daming bangus. Similyan mo. Mga similya ng bangus. Ayan oh. Ang dami. Nakikita ba? Hindi ko lang alam mga kasinag kung nakikita nyo. Ayan oh eh. Ayan mga kasinag oh. Ang daming isda. Kita nyo yan? Marami oh. Sa corner. Ayan oh. Ang daming similya ng ano, isdang bangus. Ayan oh. Ang laking bola nito. Oh. Gamitin pang basketball. Ayan oh. Ang dami oh, grabe oh. Sangkawan talaga oh. Ayan mga kasinag. Uhulihin natin yan pag malaki na. Ayan, makutabing pa oh, nasa ilalim oh. Ah, hindi. Ayun oh, malaki oh. Yung sa ilalim. Dapat ditong hulog niya. Ayun oh, yan oh, ah, di ba? Dapat ditong hulog. Nanginginain sila dito sa gilid. Ang dami oh. Hulog. Dali ka. Wala, talagang tayo palaka yan pag nahulog. Napakaganda naman talaga mga kasinag oh. Ang ganda nito, yung yate na ito oh. Ang daming mga isda oh. Magsasalo ka lang dyan eh. Pag may paulit palaisdaan, sasalukin mo lang yung ayan, tasalpas mo sa loob ng palaisdaan. Oo, palaki no. Bangus alat. Oo, bangus alat. Ito, dami nito. Oo, dami mga pamangwit mga kasinag oh. Oo, pumili na kayo dyan. Tao sa loob. Ay, ganyan. Sa laot ka dalhin. Oo, per oras. Ay, mas. Itong ibon ito. Ayan mga kasinag. Dito tayo. Gala-gala tayo dito. Sarap ng simoy ng hangin. Ganda nito yung boat na ito.
pasaheron talaga yan, ano? Itong ano na ito. Eh, oo, may kita rin kayo. Kakain. Ah. Alam nga ito. Tandaan niya ka. 100,000? 100 dirham. 100 dirham isang tao? Ano kayo? Mamasyal-masyal kayo. May babalik naman. Isang oras na ito. Isang oras na natin. Sa oras ka lang. Akin yung bangka na ito mga kasino. Kahoy lang. Yun lang ang ano sa ilalim mo. Pinaka fiber na yung metal na yun. Ang laki oh. Ano mga kasinag? Rami. Moose. Ayun oh. Nahiming witness sila. Nahiming witness sila. Suman daw pa. Mga Nepali. Nepal yan ah. Nepal yata. Ito maraming difference. No, kasi doon sa kinabitan namin sa salamin, purong Chinese eh. Yung company na kinabitan namin no. Ganda yung bangka nito. Mga kasi nag-amabangan dito, tiyan, puro salamin. Kung gusto yung sumakay sa loob, oh. Kompleto pala sa loob niyan. Ganda pala yung loob niyan, itong mga kasinag, oh. Sa taas. Falcon Oasis. Oasis. Yan mga sinag, ang oras natin ay alas 9 ng umaga. Alas 12 ano? Alas 11. Hindi, yung ano natin? 9. Ticket, 3 oras. Tatlong oras eh. Alas 9 pa lang, di ba? Oo, alas 9 pa lang. Alas 12 ano? Oo. 9 10 11. 11 lang? Oo, 10. Ang ganda ng lugar na ito mga kasino. May birds sila dyan. Ayan mga kasi nagsasakay tayo dito. Ayan mga kasi nagsasakay kami ngayon dito. Tatry natin magsakay dito sa bangka na ito. Tatawid kami dito sa kabila. Magkano bayad dito? Tatanong natin kung magkano bayad dito. Mga kasi walang katig itong bangka na ito. Ito yung manubila niya, ito yung makina oh. Ay mga kasi nagkambahay dito ay 1 dirham lang. Tatawid kami doon sa kabila.
Ito mga kasi nagbangka na ito, ano sa gobyerno, ito hindi kagaya sa atin. Pag may sarili kang bangka, pwede mo nang gamitin pang hanap buhay, pang negosyo. Alis na tayo mga kasilag. Tatawid kami mga kasilag, pupunta kami dito kabila. First time ko makasakay dito sa bangka na ito. Ito mga kasilag, ang ganda ng bangka ito. Pasyal-pasyal ka lang dito. Sarap siguro dito mga kasilag, oh, may pamingwit ka habang pupunta ka sa doon. Maglalaglag ka ng pamingwit dito. Tupat ng ngiti. Ang ganda mga kasilag, ano? Ano siya na? Kaya mga kasilag, oh, ang dami rin tatawid, oh. Tatawid din yan doon sa ano, kabila. Ah, sarap mga kasilag. Sarap mag-enjoy. Ayan mga kasilag, andito na tayo. Nakatawid na tayo dito sa kabila. Magpapasyal-pasyal tayo. Papasyal tayo dito mga kasilag. Bordubay. Andito tayo mga kasilag ngayon sa Bordubay.
tayo. Okay. Para din tong ano, tawag dito. Baklaran. Madaming okay. Madami rin mga ano dito. Muslim country to eh. Kaya marami mga Muslim dito. Sarado pa yung iba. Mamaya pang bukasin. Amoy isenso. Oh, yan, puro pabango ito, no? Pabangon ko. Yan, no? Mga kahoy. Mga pabango nila mga kasinag, mga kahoy. Binababad lang siguro nila yun. Yan mga kasinag, oh. Mga plato nila. Gaganda, no? Iba-ibang kulay. Pero sa aring kulay, oh. Ito ang ibon na ito. Ang bait nito. Mga antik ito mga kasinag, oh. Hindi, busog ako. Kakain ko lang eh. Hello, my friend. How are you, my friend? Ang ganda ng mga ano nila, oh. Ito yung mga kasinag yung mga ano nila. Pwede kang bumili mga souvenir. Ang ganda, oh. Yung kaibigan ko mga kasinag. Yung kaibigan kong Arabo. Ang gwapo, no? Ay, mga isinsot kamang yan. Yung bili-bili, meron tayo yan. Ay, mga kasinag, oh. Yung buto-buto, alam mo yan, meron tayo. Oh, marami sa atin. Sa gubat yan, eh. Yan, oh. Yan yung pinapausok. Nakita yung mga kasinag, oh. Ang dami sa gubat nun, eh. Yan, oh. Sari-sari. Ah, dito parang baklaran din, oh. Ang dami rin mga tiyanggi. Yan mga kasinag, oh. Yan mga kasinag. Kamil, oh, Kamil. Maganda ba ito? give me, okay? My friend. 45 give me, what a first customer. 30. 40 give me. Oo. 30. 40, parang manipis. 30. Oo, 30, bigay yan. 30 yan. Malapit sa akin mo eh. Tsata ka. Parang manipis ang klase. Parang yung bag ko na ano. Di ba yung nabili kong ganun yung bag ko? Manipis siya. Kala ko baka. Laptop. Ay, mga sinag oh. Mga second hand na laptop yan ano. Mabay. Pasukin natin ang mga RS Kinita dito. Tianggian. Para ka din lang nasa Baklaran. Madaming mga RS Kinitang dadaanan. Maglalakad-lakad tayo dito. Papasyal-pasyal tayo dito sa loob ng Baklaran. Alam mo man nga nasa Baklaran eh. Kaya kasi nagandawin.